tumatawag sa mabigat na pakiramdam. So? Makalamig? Correct! At pag napasukan ng lamig, ano ang pwedeng remedyo? Tableta? Gamot? May sagot ako dyan, Lola Remedios. May all natural herbs na tumutulong para gumaan ang pakiramdam pag napasukan ng lamig. Humahagod! Lola Remedios, remedyo sa lamig. Mahalagang paalala, ang Lola Remedios ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng